Welcome back mga kabayan! Nagbabalik pumuli ang inyong lingkod upang magbigay sa inyo ng mga bago at nagbabagang mga balita. Dunay ngang nakakagulantang itong balita na ito na pinatupad na nitong presidente nating kuting ng Norte ng pasikreto ang batas militar o mas kilala bilang isang martial law sa ating bansa pinatupad dito ni Kuting ng Norte dahil nga ay hindi niya na makontrol at tila ba gusto niyang sa kanya lahat ng kontrol dahil nga daw umano ay matitigas na ang ulo ng kanyang mga opisyalis sa iba't ibang ahensya ng ating gobyerno. Dito nga natin makikita na itong batas militar na ito ay hindi naman talaga kailangan sa kadahilan ng wala namang rason kung bakit ito ay papatupad. Dito lang natin makikita na dahil wala ng kapangyarihan itong si Kuting ng Norte at ayaw mapalitan siya ni Vice President Inday Sara Duterte Capio dahil nga alam niyang siya ay magkukulong dahil sa kanyang mga kabalbalan na pinaggagawa sa ating bansang Pilipinas. Tunay nga tayo ay nabudol dito sa Kuting ng Norte na ito dahil masyado tayong umasa na magiging katulad siya ni Apula kay Marcos Sr. na ibabalik muli ang ating bansa sa kaunlaran at buling marecognize ng ibang bansa na tunay na mayaman at may ipagmamayabang. Hindi nga rin maiwasan ng ating mga netizen na magbigay ng kanilang mga hinaing, sabi nga nila. Pero kailangan pa rin na palakasin ang ating puwersa militar kahit paano ay may pangalaban tayo. Gawin ng pera ang kayamanan dyan sa WPS at gamitin ibang pera sa pambili ng kagamitan panggera. Ang takot sa martial law, yun yung gumagawa ng katarantaduhan. Lumalabag sa batas, kaya ayaw nila. Pero ang patino, walang problema. Kaya nag Marshall law noon time ni Apu kasi binombang Manila ng group ng NPA ni Ninoy. Hindi naman basta-basta nag-declare lang si Apu Lakay. Nakiusyop sa sa Congress noon. Okay lang martial law. I am 26 years old when it was martial law working in Binondo. Manila in the office for 10 years tila yung migrate to Canada. Only people doing bad or unlawful don't like martial law. Dapat lang, dapat lang, dapat na dapat lang. Actually, it's high time that it should be done. Declare martial law, Mr. President. Si Ding Gong, iniisip na hindi mo gagawin yan dahil may hahalin tulad ka sa father mo. Hindi totoo yan. Maganda ang ginawa mo sa ating bansa. Ang iyong pagiging makabayan ay nakita na namin at kami ay nasa likuran mo. Ituloy ang martial law at iyan ang sigaw ng mamamayang Pilipino. Mabuhay si President Bongbong Marcos. Well, para nga sa buong impormasyon ay panoorin ang buong video. At kung bago ka pa lamang sa aking channel, huwag kakalimutang mag-subscribe, pindutin ang notification bell at piliin ang all upang laging maging updated sa mga bago at nagbabagang mga balita. At sa mga solid viewers naman natin dyan, maraming maraming salamat po sa patuloy na pagtangkilik sa ating channel. Tuloy-tuloy lang po ang lang kalaban para sa katotohanan at para sa kinabukasan ng ating pinakamamahal na bansang Pilipinas. Uh, naalala nyo nitong nakaraan, di ba, nitong before mag-weekend, uh, si PBBM ay eh naglabas ng bagong tweet. Or is it kahapon? I think kahapon yata yon. Ay, hindi. isang araw nga. Tama. Isang araw. Naglabas ng bagong tweet si PBBM No. Na meron na siyang mga na uh, na i, uh, utos na countermeasures laban sa mga nagaganap diyan sa West Philippines. Ito 'yon, pakita ko sa inyo. Ayun. Alala niyo 'tong tweet na 'to? 29 yata 'to, oh, 28 pa pala. Ayun. Sabi, over the course of these past days, I have met and spoken to our country's national security and defense leadership. No, kaya pala tahimik. Kasi naigipag-usap sa security sector natin. No? They, have made their con they have made their considered recommendations and through exhaustive consultations, I have given them my directives. So may utos na si PBBM sa ating security sector. No? I have also been in constant communication with representatives of relevant allies, partners, and friends in the international community. Sabi ko nga sa inyo, ito yung medyo, nakaka, na medyo nakakatakot na part dyan sa kanyang announcement. They have offered to help us. May tut tutulong daw sila, guys. <laughs> on what the Philippines requires to protect and secure our sovereignty, sovereign rights, and jurisdiction while ensuring peace and stability in the Indo-Pacific. I have given them our requirements and we have been assured that they will be addressed. Ayan, ito yun eh. Yung may mga ganyang-ganyang klaseng commitment, guys. Medyo nakaka-ano yan. Medyo nakakabahala yan. Kung ako si China, parang medyo mapapaisip ako. Ano kaya yung requirements na hiningi ng Pilipinas? <laughs> Medyo ma-ano ko dyan, ma-nakakatakot ma dyan. <laughs> Unless, meron na namang spy na magli-leak sa China, di ba? Because, you know, Filipinos. <laughs> Over the succeeding weeks, there shall be implemented by the relevant national government agencies and instrumentalities a response package, a response and countermeasure package that is proportionate, deliberate, and reasonable in the face of open, unabating, and illegal, coercive, aggressive, and dangerous attacks by agents of the China's of China Coast Guard and the Chinese Maritime Militia. We do not. We seek no conflict with any nation, more so nations that purport and claim to be our friends, but we will not be cowed into silence, submission, or subservience. Filipinos do not yield. At uh, naglabas din ang statement si uh, Secretary Gibo Chodoro noong nakaraan. Inulit niya to, itong Filipinos do not yield. <laughs> Parang ito na yata magiging slogan no ng, <laughs> ng Pilipinas for the next few months. Filipinos do not yield. <laughs> baka naman, baka, baka. Pero as usual, Maritime Security Executive Order. Ayan. Executive Order tungkol sa ating Maritime Security. Panorin natin yung balita tungkol dyan sa ibang balita, ipinag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos na palakasin ang seguridad sa ating karagatan. Kasunod yan ang pinakahuling pagharang at pambobomba ng tubig ng China sa ating resupply vessel sa West Philippine Sea. Nasa frontline ng balitang yan, si Gio Robles. Dahil patuloy na humaharap ang bansa sa mga seryosong hamon sa ating mga teritoryo at banta sa kaligtasan ng mga mangingisda at bantay dagat, ipinagutos ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagpapalakas sa ating maritime security. Iginiit ng Pangulo ang kahalagahan nito sa kanyang paglagda sa Executive Order No. 57. Sa ilalim nito, ipinag ipinagutos ni PBBM ang pagpapatibay sa maritime domain at awareness, kabilang ang lahat ng maritime-related activities, infrastruktura, mga tauhan, at mga vessel o barko. Mas palala kasing ng pagprotekta at pangangalaga sa marine asset, maritime practice, territorial integrity at coastal peace and order sa mga sakop nating teritoryo. Ayon sa Pangulo, mahalaga ito para matugunan ang mga issue sa pambansang seguridad, soberanya, karapatan at maritime jurisdiction. Para magawa yan, binuo ang National Maritime Council na dating National Coast Watch Council. Pamumunuan ito ng Executive Secretary Lucas Bersamin kabilang sa mga miyembro nito ang mga kalihim ng iba't ibang ahensya ng gobyerno, pati na ang National Security Advisor, Solicitor General at Director General ng National Intelligence Coordinating Agency. Mga kutsera, imagine ninyo na lang, no? Kung si Sarah yung nandito sa Department of National Defense. Ano kayong mangyayari? <laughs> ano kayong... Buti wala rin DepEd dito, no? <laughs> D N D N S C D A D O E D N R D F A D O F D A G D O J D O T R O S G Naika. Mabuti na lang wala. Okay. <laughs> Tungkulin ng Council na gumawa ng mga polisiya at estratehiya para matiyak ang koordinasyon at epektibong plano pagdating sa maritime security at domain awareness. Ang Sekretariat ng Council ay tatawagin namang Presidential Office for Maritime Concerns, habang ang National Coast Watch Center ay tatawagin National Maritime Center o NMC. Bukod sa mga miyembro ng Council, inatasan din ang iba pang ahensya ng gobyerno na maging supporting agencies, kabilang dyan ang Armed Forces of the Philippines at Philippine Coast Guard. Samant ang National Task Force for the West Philippine Sea ay magiging attached agency na ng NMC. Tatanggap ito ng policy guidance mula sa Pangulo sa pamamagitan ng NMC. Nilagdaan ng Pangulong ang kautusan higit isang linggo matapos ang pang-water cannon ng China Coast Guard sa ating resupply vessel na Uniza May 4 habang papunta ito sa Ayungin Seoul para maghatid ng supply sa nakasadsad na BRP Sierra Madre. Para sa dating Defense Secretary na si Orlando Mercado, nararapat lang ang ginawang hakbang ni Pangulong Marcos tama ang ginagawa ng pangulo na uh, palakasin dapat at, uh, ayusin, mag-coordinate ang iba't ibang mga ahensya natin na naka, sa, na kasalalay ang uh, uh, proteksyon ng ating mga karagatan that is uh, a uh, legal uh, responsibility that should be supported by the people pero hindi kaya ito lalong mag sabi niya no, Or limergado. That is a legal responsibility that should be supported by the people. Kaso nga lang, yung mga bayaran ng China, eh wala. Money talks in mysterious ways. <laughs> Try natin. Magpalala sa tensyon sa West Philippine Sea. Wala naman nagpapalala ng tensyon o wala naman naghahanap ng away sa West Philippine Sea kundi ang Chinese government. Hindi lang nila sinusunod yung decision dahil hindi nila gusto yung decision. Yun yung nagbibigay sa atin ng legal means. We have to develop uh, our capability. Ngayon, hindi naman tayo naghahanap ng away. Kailangan ipasa ng National Maritime Council kay Pangulong Marcos ang mabubuo nilang rekomendasyon bago matapos ang buwan ng Mayo. Nagbabalita mula sa... Front. So ito, ang first step sa countermeasures na ginawa ni PBBM. Ito yung first step. Uh, bumuo ng executive order. Okay, kasi ka kailangan muna yan ng ano eh. Unang-una, kailangan kasi ng bas-bas ba? kailangan kasi ng basbas. -bas. Bago ako gumalaw, kailangan merong basbas. -bas. So, ito yung basbas, -bas, yung executive order. So, itong ano, executive order ay and exec EO number 57. Uh, strengthening the Philippine Maritime Security and Maritime Domain Awareness. Pagpapalakas daw ng ating maritime security. At least, sabi ko sa inyo, Article 12, Section 2 of the Constitution, Provides that the state shall protect the nation's marine wealth in its archipelagic waters, territorial sea, and exclusive economic zone, and reserve its use and enjoyment exclusively to Filipino citizens. Ito yung sa ano? Second paragraph, ng Article 2. Yan. Article 12, Pala Section 2. So yan, does the Philippines an archipelagic states exercising sovereignty and sovereign rights? uh, over maritime zones in accordance with UNCLOS. Tama naman, UNCLOS. Tsaka yung RA 9522, yung Philippine Baselines Law. Okay, whereas, whereas. Yung mga whereas na yan, mga kojero, ano, yan yung basis, kaya nga whereas eh. Whereas, ito na kasi yung meron. Whereas, Section 7, Article 2. Whereas, Section 2, Article 12. The Philippines is an archipelagic state. EO 57. Ganyan, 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 ganyan. Okay. So, yan yung mga reasons kung bakit merong bagong EO 57. Ngayon, ito yung utos. Now therefore I Ferdinand Marcos Jr., President of the Philippines by virtue of the powers vested in me by the Constitution and existing laws do hereby order. Oh, ito na yung basbas na hinahanap natin, mga Subject to, number one, subject to existing laws, rules, and regulations, and uh, except as provided in relevant presidential issuances, shall cover this order shall cover the following areas: maritime domains. So, alam na natin yan mga bodies of water. Um, tapos, including all maritime-related activities, infrastructure, people, cargo, and vessels, and other conveniences, etc. etc. Maritime security. So, kung paano mo protect yung maritime domain. maritime domain awareness yung uh, pagbabantay mo sa iyong maritime domain. So, ganoon lang kasimple yon. Ito lang nga, Renny. May narinig akong chismis na martial law na daw yung EO57. Bobo naman. Or parang pretext daw to martial law. Stupid. Bobo. Unang-una, hindi pwede manggaling sa presidente ang martial law. Hindi pwedeng ganito ang format ng martial law. Kailangan nakasulat asulat mismo. Oh. E Executive Order number blank blank. Oh, ordering martial law uh, dito sa ganitong ano lugar. Oh, yeah. Ordering a, a state of martial law for the Philippines. Ganon. Ganon dapat 'yon. Hindi hindi mo itatago sa ano strengthening the Philippines maritime security. Lo ano ba? Tapos, number two, after two days, if I'm not mistaken, or one week, mamaya pupuntahan natin. Iri-review yan ng Congress kung yan ay pagpapatuloy pa. Bobo. Anyway, balik natin. Tapos ito yung National Maritime Council. Okay, so bumuuna ng uh, official group who will uh, oversee our maritime security and domain awareness. So, it's under the Office of the Executive Secretary. Kasi nga naman under ng office ng ano yan eh. Kung baga nasa EA ng presidente yan eh. So, yon. So, under sa kanya yan. Mas malapit sa presidente. Ah, uh, tapos kasama lahat ng related uh, members, yung related agencies, DND, NSC, DA for food security. This is very important. Imagine mga kutsero. Baka kasi isa sa mga isa sa mga maging strategy ng kalaban, regardless if it's China or America or whatever, basta kalaban, is to sabotage our food supply. Importante yun, food supply. So, kailangan meron kang uh, countermeasure para sa agriculture. Meron ka rin countermeasure para sa energy. Meron kang countermeasure para sa pag-aabuso ng environment and natural resources. Naalala nyo, nitong, kanina lang, pinakita ko sa inyo, isang bundok sa Sambales, 3,500 hectares. Ang, wala na. Nandun na siya, lupa na siya ng Scarborough. yon pasok yon sa ENR, mga kutsero. Paano nagkaroon ng permit yan? Ganon. Of course, foreign affairs, kasama yan. Finance, lalo na kapag merong, ano, economic sabotage ay uh, Department of uh, DILG, DOJ, DOTR. Ito, hindi ko alam kung ba't nandyan si DOTR. Pero, sige. Parang kasama siya. <laughs> <laughs> Parang it doesn't make sense lang na nandyan si DOTR. Pero, uh, ako lang naman yun. I could be wrong. Baka may ibang dahilan kung ba't nandyan siya. Pero ito yung mga relevant agencies. So, ito yung mga siguro nakikita nila na tatargetin if ever magkaroon ng issue sa West Philippine Sea. So buti na lang sinama na 'yan kasi lalo to and ito yung tatlong importante, agriculture, energy, tsaka ENR. 'Yan ang importante. Talo na tong dalawa na to. 'Di ba? Pag nagka-economic sabotage, so kailangan meron tayong countermeasure measure diyan. Tapos ano yung function niya? The central body in charge of formulating policies and strategies to ensure a unified, coordinated and effective governance framework for the country's maritime security and domain awareness. So, ibig sabihin, mga kutsero, itong grupo na to, sila ang gagawa ng mga polisiya at strategy para kontrahin ang ginagawa ng China or kahit sinong bansa for that matter sa West Philippine Sea. Hindi lang China. Hindi lang China marami. Lahat. Lahat ng gagawa ng kabalbalan dyan sa ating maritime zones. So, sila yung ano niya, tututok dyan. Oo. Tapos, Presidential Office for Maritime Concerns, yung Secretariat, ibig sabihin yung parang opisina ba? Ito yung opisina na yun. Ahahawak ah, doon. Tapos, dito sila mag-o-office sa National Maritime Center. Okay, so, basically, this is a framework wala pang action plan dito guys ha. This is just an operating kumbaga kung kailangan mo ng batas para maging lehiti mo yung iyong uh, uh, programa eh ito yung batas na kailangan mo. Kumbaga binibigyan mo lang ng batas yung programa mo. Parang si NTF-ELCAC. Parang si NTF-ELCAC. Si NTF-ELCAC mga kutsero, is existing by virtue of an executive order. EO-70 yun. Executive Order Number 70 ni Digong. It functions the same way. It functions the same way. Except, except, ito nakatutok sa Maritime Security and Domain Awareness. So, yun. So, this is good. I Imagine nyo na lang si NTFL ka para sa dagat. Ganun siya. So, pati yung mga diskarte, kung paano aatakihin yung mga iba't ibang issue dyan sa West Philippine Sea, yung mga mga programa na i-implement para maprotektahan yung ating uh, domain, uh, maritime domain, etc. Et, cetera, et cetera. so, it's all there. Si DENR din pala, it also makes sense na nandoon siya kasi under niya ang BFAR. Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Which is usually being harassed by China doon sa so West Philippine Sea kasama ng mga manging So, yun. So, dito sila mag... Uh, ito yung uh, kumbaga... Maritime Center, hereby rename na... Okay. Sila yung mag implement at magko-coordinate si National Maritime Center. Tapos, ito yung mga support agencies. Ito yung mga ahensya sa ilalim ng EO-59. Uh, PC Coast Guard, syempre, syempre AFP, PNP, DOJ. Uh, ay, mga piskal. <laughs> National Prosecution Service. Ito yung mga piskal yan, guys, mga piskal. Sama dyan. <laughs> Bureau of Customs, Immigration, NBI, BIFAR, o, oh, di ba sinabi ko na BIFAR? Center for Transnational Crime, PIDEA, NAMRIA, Philippine Space Agency, and UP Institute for Maritime Affairs. Uy, si Jay Batong <laughs> Unwittingly. Kasama <laughs> siya dito. Dito siya eh, sa Institute for Maritime Affairs, si Jay Batong Bakal. dyan siya. Ay di ba dilawan yun? <laughs> Good luck. <laughs> okay. For this purpose, the executive secretary or the council may through the PAMC direct, order, and mobilize the support and assistance of government agencies as may be deemed necessary. Uy. the executive secretary. last the ES Bersamina? Ha? Oh, hawak niya lahat yan, no? oh, As may be deemed necessary. Okay. isa. Tapos, the National Maritime Center is hereby authorized to accept donations, contributions, grants, bequests, or gifts from domestic or foreign sources for purposes relevant to their mandates and functions subject to existing laws, rules, and regulations. Alam niyo importante itong parte na to, itong Section 7. Alam niyo kung bakit? Kasi mga kakuchero, ang Pilipinas, marami siyang nakukuhang donations in terms of maritime security and support. Marami siya nakukuhang donations. For example, uh, yung mga decommissioned na mga corvettes. Diba? Mga decommissioned na corvettes. Pwede nilang i-donate sa Pilipinas. Through PAMC. Or sa National Maritime Center pala. NMC. Mga ganun. Kaya pwede silang tumanggap ng donasyon. Ganun siya. Yung mga radar equipment. Yan. Pwede rin. Di ba may donate si Japan recently? Donated ba yun o bili? Parang bili yata yun eh yung sa Japan recently. Or isa lang yung binili tapos yung isa dinonate. Parang ganun yata yun. Anyway. So binibigyan siya ng authority to accept assistance or donations. So. Pwede Uh isasalang pa sa lower and upper house ang EO7 EO50 No no hindi na The uh, an executive order is uh, functions much like a regular law without uh ang ano lang niya ang pagkakaiba lang niya is this can be repealed by the next president kasi sinusundan na president pwede niya i-repeal yan But it functions like a regular law it has the force of law behind it utos ng presidente yan eh Ganun talaga yun. Unless it is uh, declared unconstitutional by the Supreme Court, uh, which kailangan mo gawin ng mga petitioners is uh, to file um, a petition for uh, certiorari tapos uh, petition for certiorari or ano pa ba isa? Declaratory relief. Pwede ba sila? Pwede ba yung declaratory relief tong EO? Parang hindi yata. De, Rule 65. <laughs> petition for certiorari. Petition for review. Petition for review on certiorari. Yun, yun, Kasi magkaiba kasi yun eh. Petition for certiorari tsaka petition for review. Yun. Rule 65. Petition for review on certiorari. Yan. So, pwede na. It, it has the force of law. Hindi na kailangan, ano yan, padaanin pa sa sa lower house, sa upper house. No, no need pwedeng i-question ng Congress through the Supreme Court. Pwede yan. Pwede yan i-question ng Congress through the Supreme Court. Um, magpa-file sila ng petition for review on certiorari. Ang, ang ilalaban nila dyan is kung ano, kung uh, uh, grave abuse of discretion amounting to a lack of or in excess of jurisdiction. Yun ang ipoprove nila dyan. Yun ang ipoprove nila dyan. So, rule 65. Pero sa rules of court, yun ang gagamitin nila. Dyan. Or, hindi ko alam kung mag-a-apply yung declaratory relief. Eh. Hindi ko sure. Babalikan ko yung ano <laughs> sa, sa civil procedure ko. Pero, pero pagkakaalam ko kasi, it's either declaratory relief or uh, petition for review on certiorari. either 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 the two pero most probably rule 65 yan. petition for review um yun, grave abuse of discretion amounting to a lack of or in excess of jurisdiction but anyway national security and entertained by a supreme court yes if it is justiciable ibig sabihin kung merong, uh, number 1 kung merong actual case or controversy number 1 number 2 kung um, if it is of transcendental importance. Yun, yun yung importante doon eh. Transcendental importance. Ibig sabihin, lahat ng Pilipino maaapektuhan. Yun. So, pwedeng ano yan? Pwedeng magkaroon ng jurisdiction ng Supreme Court yan. Kung ganun yun. Halimbawa, off topic, uh, naalala nyo noon nung nagkaroon ng issue sa... Saan ba ito? Um, reproductive health law. Yung re reproductive health law, tapos nagreklamo yung mga katoliko na nililigalize daw yung abortion, yung ganun-ganun. Yun, dumaan ang Supreme Court yun. Ganun katindi yun. Eh, nadisimis naman yung kaso. So, kaya meron pa rin tayong reproductive health law. But anyway, ayoko na po magbasa ng comments, di ko na maintindihan. <laughs> Sorry. Sorry na agad. Uh, ako ang ilalagay sa... Dahil maraming donations. <laughs> ano? A ako ang ila ilagay sa Section 7 dahil maraming... Ah, gusto mo ikaw yung nakasulat sa Section 7? <laughs> <laughs> Hindi nga ikaw. Si National Maritime Center lang ang pwede. <laughs> Kasama po dito si DND. Kasama po siya sa uh, ahensya na ka, ano, na kasama sa council eh, no? Department of National Defense. Oo. Oh. Ang daming tanong, no? <laughs> anyway, tuloy natin. Funding. Funding. O, syempre, kailangan ng pondo niya. The funds necessary for the implementation of this order shall be charged against current and available appropriations of concerned agents. O, yun. Kukunin ng pondo nito sa intelligence at confidential funds ng ahin siya. Ito joke lang. Hey, happy April Fools! Hindi. <laughs> well, pwede. Depende. Pwedeng kunin to sa regular funds ng mga ahensyang involved. So, yung nakalista na support agencies tsaka dun sa mga nasa council pwedeng kunin niya sa regular funds sila. Pwede rin sa kanilang confidential or intelligence funds. Especially, especially, mga kakodjero, yung mga involved sa national security. BCG, AFP, PNP, uh, NBI, uh, Transnational Crime, PIDEA, uh, ano pa dito sa taas, DND, ayan. N.S.C., uh, D.O.J., D.I.L.G. Yan, sure yan. Oo. Eh walang DepEd. Sabi ni Kenneth Reyes, <laughs> how about DepEd? <laughs> eh walang DepEd eh. So wala siyang National Security Function. <laughs> hindi mo deserve ang confidential funds. Ay, naku. Oy, by the way, ah, uh, ito, ano, ah, uh, in, in, in defense of the confidential funds ng, ano, ng DepEd, I think there should be kailangan ng confidential funds ng DepEd. Especially doon sa mga uh, activities that involve countering the CPP, NPA, NDF propaganda. Pero mga ka if that is the case, dapat si Ched din meron. Kaso si Ched hindi humihingi ng confidential funds. Yan, alam mo bakit. But anyway, dahil walang DepEd kayong nakikita dito, ibig sabihin, hindi ma justify ni DepEd yung kanyang confidential or intelligence funds. Uh, bakit kaya kasama ang DOTR at DILG, di ba under nila ang PCG and PNP? Ay, yun nga, baka nga kaya kasama ang DOTR kasi under ng DOTR ang Philippine Coast Guard. Ang PNP naman under ng DILG. So, baka kaya kasama sila dyan. So, yun. Sayang di makakapag-espia si Sarah. <laughs> Uh, natin. Ayan, yan. so effectivity the order shall take effect immediately upon publication in the official gazette so the publish of the official gazette Kailangan talaga yan. it's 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 the it's the law civil code natin yan, eh. uh -huh. if any part of the provision of this order shall be held invalid or unconstitutional the provisions not affected thereby shall remain in full force and effect oh, normal yan. it's always like that Alam niyo advantage ni PBBM ngayon sa admin niya? Meron siyang Lucas Bersamin. Promise. Advantage na talaga si Lucas Bersamin. He is an asset to the Marcos admin. Si Lucas Bersamin. Walang bola to ah. I haven't met si Lucas Bersamin. he doesn't know me from Adam. Di, di niya ako kilala. Pero having a former chief justice in your cabinet, it's an advantage. Advantage na advantage yan. Yeah. So, it's good na he's here. Most probably, siya rin nag-check na ito. <laughs> kung, ano, kung constitutional to o hindi. <laughs> so, aha. Wala tong, wala tong IRR, Pepe Malonzo. Wala tong IRR. Um, kasi this is not like an ordinary law na kailangan mo na implementing rules and regulations. Nagagawin ng concerned agency para ma-implement. No, it, don't, it doesn't It doesn't need an IRR. Uh, ang gagawa lang ng policy. May mga policy sila na gagawin ng council nito. Nung National Maritime Council. Walang ano yan. Hindi na kailangan na IRR. Niya. Aha. So yun. So yun. Ngayon sinasabi nila this is the pretext to martial law. <laughs> Uh, I, I don't I don't understand where that sentiment is coming from. Kasi alam nyo mga kutsero since when since when did protecting our maritime security and domain um, became an uh, an item that can be considered as a uh, prerequisite for martial law? Number one, magigera na ba? May gera na ba? May gera na? May gera na ba? Oo. Parang wala pa naman yata. May event na ba kung saan uh, ang national security ng Pilipinas is, is already threatened? The waters, yes. Kaya nga kailangan ng protektahan. Eh. But I don't think, ano, but I don't think uh, this will be a pretext to martial law. Eh, again, mga kutsero, it's an effort For the Duterte Balahura supporters to fearmonger. kasi alam nila na allergic ang mga Pilipino sa salitang martial law <laughs> So pag allergic sila tayo, tayo mga Pilipino allergic tayo sa mga salitang martial law kasi alam naman natin yung uh, propaganda noon pagdating sa martial law 'di ba So alam nila na allergic tayo sa mga salita ang ganyan Pero I don't think it will affect I don't think this will contribute to martial law. Don't forget, mga kutsero, only the Congress can, ano, only the Congress can declare a state of war sa Pilipinas. Congress lang. Hindi ang presidente. The president may declare martial law, mga kutsero, ayan, no? Ito na yan. Hmm, hindi, sige, sa baba. Ayan, ayan, ayan. The president may declare martial law in the event where the president needs to suppress lawless violence, invasion, or rebellion. <laughs> Nasapunto na batay ng invasion? Wala pa naman. Wala pa naman. May incursion. And even then, makako chero, tinga nyo ha, in case of invasion or rebellion, oh, may invasion na or may rebellion na. ongoing ah pero hindi pa automatic yung martial law doon when the public safety requires it yun lang kung kailangan ng publiko doon ka lang pwedeng mag-declare ng martial law imagine how hard that will be <laughs> paano mo paano mo i-justify ang martial law imagine pinasok na may invasion na at may rebellion na pero hindi pa yun ang, ano, hindi pa yun ang uh, prerequisite. Kailangan, ma mapatunayan mo na kailangan na ng taong bayan ang martial law. <laughs> kailangan pa kailangan pang patunayan hindi ganun kadali yun guys hindi yun yung tipo na pagtripan lang ng presidente tapos o oh, bukas martial tayo hindi you can't When the public safety requires it. So, halimbawa, ganito. Bawa, si PBBM nag-declare ng martial law. Bukas. Martial law tayo bukas kasi pinasok yung West Philippine Sea. Ininvade yung uh, ating uh, West Philippine Sea ng mga Chekwa. Oh, martial law tayo bukas. Okay. Kukwestyo din siya ngayon ng Congress. Wait lang, wait, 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 Mr. President. Is there a public safety requirement? Is there, has the public safety requirement been met? <laughs> yan. Mada justify mo ba na kailangan na ng public na ng uh, publiko natin ang martial law? No? justify mo ba 'yan? Ay. Kapag hindi mo ma-justify 'yan, diretso ka Supreme Court. <laughs> May petition yan sa Supreme Court. Rule 65 ulit. Oo, pet petition for review on certiorari Oo, ganun yun. <laughs> ano yan? Um, ano yan? Uh, gross uh, gross abuse. Uh, tawag doon? Sinabi ko na kanina eh. Grave abuse of discretion amounting to uh, a lack of or uh, in excess of jurisdiction. Okay. <laughs> Tapos, pag na-dismiss yung kaso o kapag na-uphold yung kaso sa nabi ng Supreme Court, oh, Mr. President, tama ang ano, tama ang Congress. You gravely uh, abused your discretion that amounted to an excess of jurisdiction. <laughs> oh, tapos impeachment na the following day. <laughs> so hindi ganoon kadali yon, guys. <laughs> hindi ganong kadali yon. Marami siyang i-consider bago siya bago siya mag-martial law. <laughs> Hindi na nakahabot. I doubt na siya ng martial law. Pero if it does, if it does, it is because the public safety requires it. Saan lang naman yon eh. Madali kasi magbitaw ng salitang, oh, magmamarsalo na, magmamarsalo na. Pero mahirap patunayan na magkakaroon na nga ng martial Sa so buhay pa naman si Enrile. <laughs> shawl mag-architect siya uli ng bagong martial law. <laughs> may, may Marcos pa rin naman. <laughs> anyway. Tapos, eh, uh, ito, toto, ito. Ito pa, ito ah. Within 48 hours from the, from the proclamation of martial law, the president, 48 hours lang guys ha? 48 hours, 48 oras, the president shall submit a report in person or in writing to Congress the Congress voting jointly by a vote of at least a majority of all its members in a regular or special session may revoke such proclamation or suspension which revocation shall not be set aside by the President. So, ibig sabihin ganito. Alibawa, si Presidente nag-declare ng martial No? After two days, <laughs> after 48 hours, magre-report siya sa Congress. O si tinan niyo baka ka hindi pa umabot sa Supreme Court eh. Magre-report siya sa Congress. Sasabihin niya sa Congress, Congress, ito yung nangyari sa aking first 48 hours ng martial law. Extend natin yung martial law for uh, for 60 days. Yan. E nabasa ni Congress. Sabi ni Congress, wait lang, parang exage kaya yata dito, Mr. President. <laughs> parang umi-exage kaya yata dito, Mr. President parang sumobra ka naman ng two, sa two days mo, eh parang napakarami mong kabalbalang ginawa. <laughs> Hindi na, cancel na natin itong martial law mo. O di, tapos. Tapos ang martial law. Wala na. Tapos. <laughs> hmm. So, I doubt. I doubt na ito, itong executive order na to. Ay, ito pala. Well, dito nga nagtatapos ang video ito. Kayo naman po ang aking tatanungin mga kabayan. Ano naman po ang inyong mga reaksyon sa balitang ito? Ang ating comment section ay bukas para sa inyong mga samot-saming sa reaksyon at komento. Lagi nyo pong tatandaan na bilang isang mamamayan ng wansang Pilipinas at bilang isang butante at bilang isang matapat na mamamayan na nagbabayad ng buwis dito sa bansang ito ay kailangan din natin magsalita at mag-react. Huwag kakalimutan, do not let your thoughts left unspoken. As citizen of this country, your thoughts matters. Muli po kung bago ka pa lamang sa aking channel, huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell upang laging maging updated sa mga bago at nagbabagang mga balita. Huwag din kakalimutang mag-iwan ng like at ishare ang video ito upang ang inyong pamilya, kaibigan at kakilala ay maging aware din sila sa kung anong nangyayari sa ating pinakamamahal na bansang Pilipinas.